Hello mga channel Welcome sa ating online classroom tutorial. I am Prof. Bunny at ang pag-uusapan natin ngayon is tungkol sa uh, SketchUp 3D modeling. But uh, before we go on, so I would like to thanks to all the subscriber at saka sa mga viewers na wala sa mga ng ating na post online. Kaya tayo naman eh, mas pa na gumawa ng mas maraming video. Kaya paki subscribe paki-share para naman do sa iba na hindi pa nakapanood ay eh, magkakaroon naman ng pagkakataon na matuto kahit tayo nasa panahon ng pandemya. Okay, so let's get start. Okay, so let's proceed to our activity. It is all about the Google SketchUp uh, 3D modeling. We are going to discuss on how to create different styles of uh, stairs uh, with the rails. Okay? Ngayon, kung makita natin dito sa ating screen, as a sample image, ito yung magiging form ng ating uh, output. Okay? So, be sure that you have the Google SketchUp uh, installed in your computer system para makakasabay kayo dito sa aking mga uh, tutorial online. No? So, pwede nyo while listening, pwede nyo naman i-apply. Okay? So, I have here now, no? open up tayo ng aking uh, uh, Google SketchUp software. So, actually, I am using the lower version. But, if you're still uh, using the lower and the higher version, no? so, ano naman, it will works. Kasi, uh, ang gagawin natin ngayon is uh, basic lang naman. Alright. Ngayon, as we open up this uh, software, kung, uh, lagi natin makikita yung model image na yan. Ha? Ito yung tinatawag natin ng na mga default. Okay? So, ang gagawin nyo lang muna, i-erase. Uh, e okay? Ngayon, Paano pa tayo makagawa ng unang baitang ng ating hagdanan? Okay? So, number one, click natin yung uh, rectangle. So, dito, mag-create tayo ng uh, unang baitang uh, without uh, measurement muna. Okay? Number two, ipupush natin siya pataas. Number three, so, select. Then, uh, diba? na highlight di ba Kapag na-highlight, uh, right-click make component, then we have the name, malibawa, component number 1, then hit uh, create. Ngayon, uh, gagawa tayo ng kung ilang steps ba yung gusto natin, kung ilang bitang yung gusto natin gagawin, eh, itadrag natin siya one at a time. So, ang gagawin natin dito, press mo yung letter M sa keyboard that ibig sabihin M represent the move tool. Or pwede rin dito sa lower, at sa upper left side, pwede naman i-click nyo na yung move tools. Okay? So, once you click yung move tools, uh, press nyo lang yung control, no? Para makapag-create tayo ng uh, baitang ng ating hagdanan one at a time. Okay? So, i move. Okay? Move. Okay? Uh, move. Okay? So, ayan. Move natin yan. Sa so, liba, naka na tayo ngayon. Uh, pwede naman na uh, i-highlight natin lahat siya. Then, uh, control C uh, control B no para mas mapabilis na lang din copy paste na lang din no then control B ganun din so okay so set natin dito sa baba again control B okay so tingnan natin kung Uh, perfect ba yung ginawa natin so kailangan wala tayong makikita ang mga gap dito sa ilalim okay so very good no naka fix lahat sya ngayon dito sa ilalim uh, click natin yung ano yung select tapos double click once na na double click ipopush natin ng konti sya pataas okay so orbit so nice so meron na tayong hmm, hagdan hagdan na natin di ba ngayon, gagawa tayo ng ano, ng rails, no? Yung parang pinakahawakan niya kapag bumababa tayo ng hagdanan. Okay, so yung gagawin, select muna natin 'to, no? Double click. Ah, uh, gamitin natin yung line. So mag-create tayo ng line pataas. So dapat siguraduhin natin na nakulay asul tayo. So once na satisfied ka na diyan, okay, pwede mo na i-click tapos ililink mo dun sa number 3. Okay? So, we have now the uh, meron tayong rails sa ating hagdanan, di ba? May okay, dito naman sa kabila, ganoon din. So, click natin yung line. So, dapat hmm nakakulay asol din siya. Okay? So, ito yung kulay asol, di ba? So, tingnan natin kung siyaan siyang uh, meron siyang ano, no? yung tinatawag natin yung link dito sa kabila. Okay? So, click natin yung line. Okay, so dapat naka-assault siya. Okay, so halimbawa, once satisfied ka na, pwede mo na ma-click ulit. Okay. So, kompleto na tayo, di ba? So, mataas lang yung kabila, pero okay lang din yan. Ngayon, gagawa tayo ng, uh, gawin natin isang 3D. So, uh, click natin yung, ano, yung circle. Okay, then, okay, So, once na nakagawa na tayo, uh, click mo lang yung select. sa so, dapat isi-select mo yung mga rails. Press mo yung control. Tapos, press natin yung uh, follow me. So, dapat, okay, very good. So, we have now the uh, mga rails na ating hagdanan, di ba? So, pwede naman kasi, no? Pwede naman kopyahin natin to tapos ipipaste natin sa kabila. Pero, as what I said, gagawin natin yan manually. Okay, so click natin ulit yung circle. Ngayon mag-create tayo ng So, yan. Uh, select. Okay, so click natin yung rails tapos yung pinaka gabay. Okay, dito sa kabila. Okay. Then hmm, gamitan natin na natin ulit ng follow me. Okay, very good. So I have there now ah uh, kung ilang steps na ating hagdanan, di ba? Ngayon ang gagawin natin diyan para makapag-create ng panibagong hagdanan. So, gawin natin copy paste. Okay? So try natin ngayon kung may ka-copy paste. So highlight natin lahat. Okay? Uh, control C, Control B. Okay? So hindi natin si makukuha. Kaya ang kailangan diyan ah uh, na natin siya, no? Okay. So, click natin yung select. So, ibig sabihin yan. Okay. So, click natin siya. Okay. Okay. Kaya lahat uh, manual. Ha? Uh, manual yung ginagawa natin. Then, control C. Control Okay, B. Para makopya natin siya ng uh, Okay. So, yan. So, meron na tayong uh, dalawang hagdanan. So, actually, pwede natin siya i-link mabaya, no? So, halimbawa, lalagyan natin siya ng base dyan. Pagdating sa kabila, hagdanan ulit. Ibig sabihin, ika-copy paste lang natin. Okay? Pero this time, ang gagawin natin, mag-create po na tayo ng panibagong hagdanan. So, another version naman to, no? So, una-una, click natin yung uh, rectangular. Okay. Uh, ganoon din magkikreate tayo ng mga ano nya so same procedure no kukopyahin natin ulit so highlight okay then control c control uh, control b control b okay control b okay so control b Control. Okay. So, ganun din. Pwede natin i-highlight lahat, no? So, press mo lang yung control. So, isa-isa natin siya. Okay. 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 Control C, control V. Okay, so ngayon, ah, uh, pwede na natin siya i-post pataas, no? So, pwede naman i-post natin sa pataas. Okay? So, 'yan. Okay. Okay. Okay, so halimbawa, hanggit niya lang. Ngayon, ang gagawin natin dyan, Ah, uh, i-erase natin yung, ano, yung mga lines dito. Ano? So halimbawa, uh, erase. Erase. Okay, so, edit, undo. So, hindi natin siya ma-erase niya kasi dapat kanina ay naka-fix talaga siya. Okay. So, edit, undo. Okay. So, pwede natin isa-isahin. Okay. So, edit, undo. Try natin kung makuha natin siya. Okay. So, edit, Anto. So, halimbawa, ganyan na siya, di ba? So, click natin yung, ano, yung, offset. Then, erase. So, ganoon din dito. So, actually, kung tama yung pagkalagay natin ng mga baitang kanina diyan isang offset na lang yan. No? Pero, so, since na, no, eh, tatlong beses pa, no? So, right click, Uh, erase so mag offset ulit tayo then uh, erase alright so ganun din pwede nyo gagawin dito sa kabila no? para uh, magawa nyo na ganito ang style din sya ulit ah, ito pwede niyo sya ano, no? pwede nyo siyang hilahin papunta rito so ganun din Okay, so edit, undo, edit, add to. Okay, so halimbawa, gusto niyo dugto ka naman dito sa kabila. So, may tawiran sa dyan. Pwede mo lang ipupush yan. Tapos, gumawa ka ng palibagong uh, hagdanan dyan. Ngayon, kung halimbawa, ito naman. Gusto natin na uh, i-coconnect yung dalawa. Okay. So, dito gagawa tayo ng, ano, ng uh, rectangular. Okay, kasi kanina naka ano siya, no? So, try natin hilahin. Okay. So, ito, pag uh, natin dyan, okay, so pwede namang push din naman natin papunta dito sa kabila. Okay. Yan. Then, tsaka doon sa other side, okay, pwede ka gumawa ng ano, ng, mm, ano mo, no, ah, panibagong hagdanan. Okay. So, sample lang dito sa taas, paano gumawa ng ano ng parang shape. Maglalagay tayo ng ano ba, yung parang uh, pens, no, yung para hindi delikado sa mga mga dumadaan. Okay, so pwede tayo mag-create ng lines dito. Okay. So, halimbawa, hanggang dyan yung ano, yung uh, pensing natin. Okay. So, yun lang yung mga example, no? Kung paano tayo gumawa ng mga safety para dun sa mga overpass, di ba? May mga aros no, siya, di ba? Okay? So, ganun lang, kasimple, pag uh, gumagawa tayo ng mga uh, styles ng ating mga uh, hagdanan. So, next time, mapapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng spiral stairs. Okay? So, that's all and See you on my next tutorial. Okay? So, bye-bye. Maraming salamat po sa panonood sa aking video. Para masubaybayan at maki-update sa aking mga next tutorial, pakiclick na lang yung subscribe button at notification bell. So, pakishare na lang sa iba para mas marami pang matuto na libre. At pa-i-comment na rin para yung mga tanong natin ay eh, mapag-usapan natin sa ating next tutorial. Thank you and see you next time.